Hello everyone! Welcome again to my channel, and for today's video ay mag-unbox na ako ng isang plastic welding gun. So, ayan guys. So, ito yung plastic welding gun. So, i-unbox natin to. Galing pa to sa Shoppee. So, Shoppee, i-review pa natin pagkatapos. So, sa ngayon, i-open lang natin. So, ano ba yung mga pwedeng gamitin dito? Ano ba yung useful? Ano ba yung mga nagawa ng welding gun na ito? So yun lang ating vlog for today guys. And welcome to my channel! So, yan guys. Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Ayan. So, i-open natin to. Product name is Welder Hot Air Adjustable. 700 watts. Temperature welding, heat torque. Tama ba yung pagkabasa ko to torque? Hot air welder. So weight is 620 guys. So yan, ang sealer is masterful. So without further ado, so let's open the box. Let's open this package. This one. Easy to open lang siya guys. Open. So wala akong mga lights ito guys. Wala akong flashlight, wala akong ring light. Nakababaw ako ng plastic toys. So, ito yung box. Tingnan natin. Tadam! Gun check. Okay, so Deli. Ano bang yung sikabasa ko nito? Deli Welder. Plastic welder. Deli plastic welder. Ang tawag dito guys. So, ready na ba kayo? So, ayan. Ito na yung box. Open natin. Kasi ano po siya dito? Saan pa yung yan? Paano ba ito i-open eh? My gosh. So, ito lang pala. Ito lang pala siya. So, ito na siya. Yan. Kita nyo na. Plastic welder. So, ito yung So, naman ito is ito yung manual. Manual ba ito? Hindi naman ko naman na maintindihan, Chira man ni kuwang kwe. So, yun lang yung sulat guys.
Ayan, so ito, hindi ko alam. 220 V to 700. Kita ba? Light. Ayan, makita ba yung number? Hindi na kayo pumadulan kasi hindi pa ako kasi ito yung spare parts na guys. So yan. Yung hindi ko lang po saan pila kayo. Tapos ito yung ilalagay dito. Dilim na naman. Ayan. Ano nga? Ayan, nagay siya dyan. Tapos puno naman sa'yo. So, ayan. Bang. Ano ba yung nakasulat yan? Ano nakasulat? 700 watts. Hindi naman clear. So, ayan. Bang. So, ito pala yung on and off guys. Papakita namin sa inyo kung paano gamitin tong plastic welder gun. So, ito yung ano niya guys. May ano kasi, ano yung sumpay sa Bisaya pa, sa Tagalog pa? Dugtong, yung nagdugtong kayo ng ano ba, wire. String tube. Tapos may string tube. String? Swing? So, a swing tube. Tapos, ayan, ito yung gamit ng ayan. Ayan, napasita ang mga sala. So, bali, painitin mo siya guys. Para mag-connect ba ang wire. So, ito pala yung gamit ng plastic wire, plastic welder gun. Ayan, sampay. Ayan, dugtungin yung dalawang wire. Kasi, pinalitan niya yung extension na socket. Nasaan pa na? So, na siya is swing tube. Kaya mong gipasok. So, that's a swing tube. The black swing tube. Swing. Dali kasi pinalitan yung yung socket ng wire kasi tatlo yung saksakan. So, ayan, pinalitan ng ibang socket. Ha? Main plug? Plug? Oo. Main plug pala, main plug. Pinalitan ng main plug. So, ito na yung ginawa. Para mapa-easy ang buhay. O, pagputos ko ng plastic pa. So, i-try natin yung plastic. So, ayan guys. Parang hindi na siya halata na naputol.
Gas yung makinabot. I-try natin yung plastic. Wala tayo kuha. Kani Tidak pwede. Tapos parang i-sell ba? I-try lang. Tidak pwede. Try mo. Nilagay namin yung yung stand ng cellphone sa plastic. At i-try namin plastic welder. Gamitan namin ng plastic welder gun. So yan na, sige na. Sige na. Sana maging resulta. So try. Hindi na pwede. Hindi na kato. Ano ba? Init hot. Oh, tapos malagi. Hindi siya kasi yung dapat kasi yung manipis na plastic lang siya. Kuan shrinkable plastic kinanglan. Shrinkable plastic pala yung kailangan. So, ayun guys. Hindi pala siya pwede sa mga makapal na plastic. Saan na? Ay, tinutunan niya yung glue gun. So yun guys, that's the end of my video for today. So if you are new to my channel, please click the subscribe button and hit the notification bell for more updates to my new uploads. So if you I will see you on my next video guys. So thank you for watching and God bless and bye bye.